Okay, tuloy natin yung kanina na naputol tayo dito sa level 2. Ano? So, ang mga rules, all data flows into and out of selected process on level 1 also appear on the level 2. So, repetition of data sources is allowed. Ito na nga siya. So, yung process natin kanina na 1, enroll students sa level 1 DFD ay na-i-present, na-i-design into 3 sub-process, 1.1, 1.2, 1.3. Ayun. So, dito, naipakita na ng malinaw saan ba, anong process, sub-process ng process 1, yung kumuha siya ng data from data source. Tulad niyan, ano? Check student records, check course prerequisites. So, ginamit siya ni check eligibility sub-process. So, checklist, there are many errors that may occur when drawing data flow diagrams. So, kayo nagdo-drawing dito, no? External entities must be people or systems that send information to or accept information from the system to be engineered. So, yun yung mga external entities or simply entities. Ano? Kailangan sila ay person, people, or systems. O, halimbawa ng people, yan yung user. Ano? Halimbawa, student, system administrator, etc. Ano? So, yun yung people. Ano? Yung system naman, halimbawa naman yan is, example niyan, naglasada ka, magbabayad ka, ano, nag-check out ka ng ano mo, bibilin mo. Then mayroong payment option doon na cash on delivery, debit card, credit card, PayMaya, etc. Ano? So, yung gagamit na halimbawa, binayaran mo yung parcel mo through debit card. So, yung system na magdededuct doon sa halaga ng produktong binili mo sa bangko, mag-deduct sa bangko kung saan ka nagde-deposit. So, yun yung isang example na external entities. So, system din yun. Ano? Usually, yung mga yan ay API, Applications Programming Interface. Halimbawa, mayroong apps, kaya mayroong web portal kayong in-access. So, kailangan na mag-register. So, meron doon, may mga option doon, log in with Facebook, log in with Gmail, log in with LinkedIn. So, mga external, ano yon, ano? System na ikaw, as designer, pwede mo i-consider na isama. Mas convenient kasi yon. Halimbawa, mag-register ako sa Stack Overflow, ano? And para madali yung registration process ko, magla-login lang ako, mag-register with Google account. Ayun. Check the direction of data flows to and from data stores. So, kailangan malinaw kung yung data pa na yun ay inputs o output sa data store. O input ng process. And output ng process. Kasi dalawa lang yung pwedeng
mangyari sa data. Ano? Input ng process or output ng process. Tama ba yon? Yon, i-check niyo yon, ano? Data flows must always be labeled with the data they contain. Halimbawa, student record. No? Kailangan yung data flows niya patungkol doon. Yung label, yung caption. Para kapag halimbawa ay binasa na yan ng programmer, ikaw as a designer, binasa na yan ng programmer, maintindihan naman niya kung paano niya gagawin yung system na dinesign mo as designer or system analyst. Data flow must always be labeled. Yun na nga yun. Na? Do not put verbs in the data flow diagram o data flow description. So, huwag kang gagamit ng verbs. Verbs is action word. Bakit? Kasi yung verb is a process. Ano? Because it implies a process. Pero may mga ano pa rin naman yan. Ano? May mga, paano nga kung kailangan. Pero, hindi pa ako naka-experience ng data flow description is verb. So, dapat talaga walang verb. Okay, parent and child diagrams should be consistent. When we say consistent, kung ano yung nasa data flow diagram 0, yun din yung, data flow diagram 1, yun din yung makikita sa ibang diagram. Yung process halimbawa. Okay? Make sure each process has at least one input and one output. So, hindi pwedeng, yun nga kanina, black hole. Maraming input, tapos walang output. So, hindi naman pwedeng miracle, Nag-produce ng output, pero wala namang input. Make sure na at least meron siyang input and isang output. Input lang po yung process na yun Walang ganon, Walang process na nag-accept lang ng isang input. Tanggalin mo na sa system mo yan. Hindi kailangan kasi walang pinuprovide na output. Each data store should have at least one input and one output on the DFD somewhere. So the same. Each process name should start with a verb. So yon, kaya nga sa kanina, pagle-label ng data flow ay hindi dapat verb kasi reserved siya for process. When a process has only two data flows, one input saka one output, then check it. Usually, a data flow has been omitted. So, baka hindi mo na kailangan yung process na yun. Okay, isama mo na lang sa ibang process. Kasi isa lang yung input, tapos isa lang yung output. So, i-check mo, baka hindi na siya kailangan. Pwede mo namang isama yan sa ibang main processes. So, ito, yung example. I-ano nyo na lang, i-send ko sa inyo itong PowerPoint na to. At pag-aralan nyo na lang. Okay? So, yun yung function-oriented design. So, pinag-aralan natin yung data flow diagram. And ito naman ngayon, lesson 6 is about software prototyping. So, ano ba yung software prototyping? So, when we say prototype, parang kamukha, ganun, O kaya, model. So, what do you think when you hear prototype? So,
para sa akin, ano? That is some model of a certain product or project. Yun yung tinatawag na prototype. So, what kinds of prototypes you have seen anywhere? So, pagpasok nyo dito, noong nag-face-to-face kayo, may mga nakita kayo sa baba na naka-box, nasa glass. Project ng mga NAD. Pinakita doon kung paano yung internet connection or LAN connection ng mga naging case study nila. Then, yun yung prototype, ano? Example ng prototype. What are they for? Para saan ba sila? So, software prototyping is the activity of creating prototypes of software application, incomplete version of the software program being developed. So, when we say prototyping, so ginagamit kalimitan ito sa mga industry. So, bakit? So, bago sila makipag-deal ng project sa customer, ay nagpapakita muna sila ng prototype. Hindi lang dahil gusto nilang ipakita na they are capable enough to develop system, kundi para ipakita sa kanila na kung tatanggapin niyo yung project ay meron ng prototype. Konti na lang na revisions ito, magagamit nyo na yung system. Yun yung isa sa mga benefit, ano? Nung nasa industry pa ako. Okay? Incomplete version of the software program being developed. So, syempre, kailangan incomplete muna yan kasi paano kung hindi naman natuloy yung project nyo ng kumpanyang gagawan mo. Sayang lang effort mo. Ano? Tinapos-tapos mo yung pag-develop, wala ka naman na pala. Okay? So, kaya nga, prototyping muna, ang ginagawa ng mga developer. It is an activity that can occur when in software development and is comparable to prototyping as known from other fields such as mechanical engineering or manufacturing. So, gumagamit din sila sa mechanical engineering, manufacturing ng prototype. Halimbawa, sa restaurant, gusto nilang ipakita kung ano itsura ng pagkain nila. Meron silang prototype. Ano yung prototype? Naka-display doon na burger, halimbawa. Pero hindi siya talagang burger, styrofoam lang 'yon. Then ginawa ng malikhaing kamay. Wait lang guys. Yes, ma'am. Sir, nasa L sa akin itong tatlo na to. Tingnan ko ulit yung list ko ngayon. Wala rin naman sila sa official list. Nag-enroll sila sa akin sa classroom, nag-join lahat sa klase. Opo. Wala sa list. Pati attendance, nag-join, tapos binalikan ko sa atin, ay sa list ngayon. Sige po. Ala, hindi pa Paki-picturean mo nga yung page ko, di ba? Meron naman nila, mama. Meron pang isa Aztec yung nakalagay eh. Kaya lang sabi ko nga, full name naman yung lagay niya, nakita ko mahirapan. Ayusin ko pa pagkatapos ng klase ko. Sige, sir. So, ayun, example yun ng prototyping. So, sa software naman, usually, we call it alpha version nung system. The purpose of prototype is to allow users of the software to evaluate developer's proposal. So, yung binanggit ko sa inyo kanina. For the design of the eventual product. So, yun yung gamit nun. So, gagawa tayo ng system. Ito yung prototype. Ito mangyayari. Kasi kung puro kwento lang, puro theory lang, yung pinapakita ng developer sa executive sa limbawa,
hindi maintindihan. No? Pero pag meron ka ng prototype, so maintindihan na nung pinagpo-proposean mo. Okay? It is also provides an understanding of the software's functions and potential threats or issues. So dahil meron ka ng sample product or prototype, so makikita mo na ngayon doon yung posibleng problems na mag-arise doon sa software na gagawin mo. So, katulad ng ating online enrollment, so nagdaan yan sa prototyping, no? Several prototyping. Yung mga modules niya ay dinevelop. Nagsimula muna yan sa different prototype. Okay? What is a prototype for us? So, actually, madi-discuss nyo to sa sa ito HCI interaction, human-computer interaction. May subject kayong ganito. Alam ko, no? Nagturo din ako ng ganitong subject. So, dadaanan ko na lang. Why prototyping in general? Prototype in general. So, evaluation and feedback are central to interaction design. Developers can test feasibility of designs or ideas with the team and the user. So, kapag meron ka ng pinapresent, ikaw as developer, so magkakaroon pa ng idea yung mga team, magdagdag tayo ng ganito. So, dahil may prototype ka na, makikita na ng team o ng user kung ano yung kulang. Dapat yung system natin meron ganito, may dagdagan natin ng ganyan. So, hindi naman nila masasabi yun hanggat wala kang pinapakita na prototype. Ano? Yun yung purpose ng prototyping. Stakeholders can see, hold, interact with a prototype more easily than a document or a drawing. So, yung mga inano mo kanina, yung mga dinesign mo kanina sa ating data flow diagram, maganda yon. It's a good practice na meron kang ganon. Pero, kung yun lang ang papakita natin, so hindi masyadong maintindihan ng stakeholders. Nung may-ari, halimbawa ng kumpanya o nung system na gagawan mo. Kung puro drawing or document lang ipapakita mo. Pero kung meron ka ng prototype, mas plus yung design mo, mas maintindihan niya. Ano ba yung goals? Ba't ka ba naroon? Ano ba yung maitutulong mo sa kanila? Ganun. Sa pamamagitan ng i-develop mo na application, so ano yung mga benefits sa kanila ng software na yon. Ganun. Team members and users can communicate effectively. So, sa panahon ng pandemic, nakagawa tayo ng nakapag-implement and nakagawa tayo ng online enrollment system. Kahit yung mga team members magkakahiwalay. Ako nasa Palayan, kaming mag-asawa nasa Palayan, yung ibang mga ka-member namin sa Cabanatuan, nasa Santa Rosa, Saragossa, etc. So, pero nakapag-develop ng ganung application. Kasi hindi lang naman sa pag-develop ng application, hindi naman kailangan ang term pala ganito. Kailangan mo ng mga team member. Halimbawa, like for instance sa online enrollment. So ako yung nag-develop, pero merong team na magtuturo nung dinevelop ko sa user. Technical team ang tawag doon. Then merong team na mag-test and magde-debug nung yung kinode ko. Quality assurance team naman yon. So gano'n, Sa pamamagitan ng prototyping ay madaling mag-communicate yung mga user and team members to validate existing other requirements.
It encourages reflections. So, very important aspect of design. So, yun bang parts ng system na nasa prototype mo is very essential to the company. Ganun, ano? Prototypes answer questions and support designers in choosing between alternatives. So, kung may questions, yung nagpapagawa ng application, so masasagot yan ng prototype. Ano? And the designer, ano? Kung merong mga other question nag-arise on that particular functionalities, halimbawa, nung prototype, ay magkakaroon siya ng mga alternatives. Kasi nga, yung isang method is ginawa na niya sa prototype. So, what to prototype and why? So, prototyping reduces uncertainty. It can be a major tool for risk management. So, apply on whatever you might be uncertain about. So, pag sinabing uncertainty, so yun yung mga hadlang para ma-accomplish mo yung goals mo. So, ma-reduce niya yung uncertainties, mga factors na yan. So, sa mga susunod yung mga subjects, yan naman yung pag-aaralan nyo. Risk management, project management, etc. Prototyping technical issues, halimbawa yung runtime issues. So, sa prototyping pa lang, ay ma-detect mo na yan. Prototyping to establish requirements, so users functionality. When and at what level na kailangan natin ng prototype? You might prototype at various times in the life cycle. Different goals and different techniques. So, meron tayong tinatawag na conceptual design, interaction design, and sprint design. So, benefits of prototyping. So, yung kanina, mga binanggit kanina, mga benefits na rin yun, ano? So, ito, exploration and evaluation of different design options. So, we can easily evaluate the product kung meron na siyang prototype. And may explore na natin yung mga functionalities ng product ngayon. Although hindi pa siya kumpleto, so alam na natin na kung ano yung mga features ng prototype. Increase communications among users and developers. So nasabi na nga kanina yan. Identify problems and issues before construction. Kasi kung hindi mo yan na-identify yung mga issues bago ka mag-develop, mas gagastos ka. Bakit? May tendency, mayroong possibility na ulitin mo yung pag-develop ng application. So kaya, sa pamamagitan ng prototyping, so ma-identify mo na yung problems and yung mga issues na pwedeng mag-arise ay ma-prevent mo na o kaya makita mo na before development. Early in the development, so ginagawa yan, so bago mag-develop. Pag dine-develop mo na, hindi na prototyping yan. Explore high-level issues. So, ito, different conceptual models, interaction styles, user needs and characteristics, usability goals. So, pag-aaralan nyo yan sa HCI, Chapter 3, no, nagkakamali, ng reference book. Ay, hindi ko na masyadong i-explain itong mga bagay na to. High-level presentations, far from final code or GUIs. Okay? Ano ba yung example niyan? Software prototyping process. So, ayan yung example, ano? May mga processes siya na sinusunod. Establish prototype objectives. Define prototype functionality.
Then, saka pa lang natin siya pwedeng i-develop. Then, after that, we evaluate the prototype. Okay, determine the basic requirements, including the input and output information desired. So, yun yung identify basic requirements. Yun yung mga steps. Isa sa mga steps, unang steps sa prototyping. Then, develop initial prototype. Review. Yun na nga yung i-present mo na sa customer or end user yung gagawin mo o yung ginawa mo na prototype for possible feedback on potential additions or changes. No? Then, number 4, revise and enhance the prototype. So, kasi pinakita mo na sa customers, sasabihin niya ngayon, dagdagan mo ng ganyan. So, yun na yung i-enhance mo na yung prototype mo. So, magiging version na yun. Ano? So, from alpha version, so magkakaroon ka ng beta version. So, dimensions of prototypes. So, horizontal prototype. So, abangan nyo sa HCI ito. Ano? Kinopy-paste ko lang sa ano ng HCI ito sa reference book. Abangan nyo na lang guys na ituro sa inyo ito. Next week siguro. O baka ngayong week na to, sabay na tinuturo ito. Ano? Vertical prototype. Ano? Types of prototyping. So we have low fidelity. So kasama din doon sa HCI. Okay. So katulad na to, no? May mga tools tayong ginagamit for prototyping. Okay? Any question? I-send ko naman sa inyo itong PowerPoint. After nito. Any question guys? Meron ba akong kausap? Okay? Kung wala, ay that's all for today. And next discussions natin ay about sa mga laboratory activities natin. So, possible next week, start na tayo mag-laboratory. I suggest na mapanood nyo lahat yung mga na-record natin bago tayo mag-proceed sa mga laboratory activities. Okay? That's all guys, and thank you. So that ends our discussions for today.